share ko later, magde-decorate na lang tayo. But before that, please do subscribe to my channel. Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Ang makeover natin ngayon is this 35 square meter studio unit. So, isa to sa medyo malaki-laki nating studio unit na nagawa. And ito, pa-square siya. So, medyo mas iba yung layout na nagawa natin ngayon. Actually, patapos na kami. I-share ko later. Magde-decorate na lang tayo. But before that, please do subscribe to my channel and follow nyo rin ako sa Instagram. So, pakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura nito dati. So, ganyan siya. Very simple lang siya. Tapos, yung floors niya, may tiles na, meron na siyang closet. Painted lang ng plain yung wall. Tapos, yung kitchen niya, okay na rin. So, basically, move-in ready na siya. Pero, ang gusto ni owner is gawin siyang mas functional. So, gusto niya ng bed area, gusto niya ng living area, tsaka gusto niya ng dining space na medyo separate siya. Tapos, kung nasan yung kama niya, ayaw niyang enclosed talaga, pero ayaw niya ng sobrang open. Gusto niya ng may konting divider lang, separating them from the rest of the space. So, yun yung gagawin natin ngayon. And, yung look na gusto niya is simple lang, modern lang, clean lines, neutral colors kasi very gusto nila flexible tong space na to dahil pwedeng tirahan nila, halfway house nila, pwede rin nilang pa-rent. So, dapat kahit sinong tumira dito is bagay sa kanila yung space. So, feeling ko naman na-achieve natin yun. Pero ito, pakita ko muna, nag-shopping tayo sandali. Andito ako ulit ngayon sa Wilcon, Quezon Ave, as always. Buti na lang alapit nito sa bahay, sobrang nakaka-happy. Maghahanap tayo ng ilang items para dun sa project natin and unahin natin ang ilaw. Naghahanap ako ng main light para dun sa dining space natin. Ito yung mga options nila. So, ang hinahanap ko is something na black, simple. Parang yung mga ganun lang, yung mga dome light na black. Pero, something na mas may unique lang. Parang may nakikita ako doon. Ito. Kita nyo to, may white version. Ito black. Kala mo simple lang siya. Pero ang ganda ng ilalim niya, parang gold. Tapos, doon sa ibabaw niya, meron siyang parang leather na na design. Ayun perfect yung design na yan para dun sa dining natin. Dito naman sa decor section, ang kailangan ko is mirror dun sa taas ng pinagawa namin, parang sofa bed. Madidistract na naman ako kasi ang daming cute na mirror. Ito, tingnan nyo. Ang ganda Magkano yan? 1,665. Ang ganda. Ang dami. Ito gold. Ang laki nito, 90 cm. So, 3,700 to. Ito, 3,600. Ang ganda nito wood light wood. Actually, bumili na ako nito. Meron ako nito sa bahay. Lalagay namin sa living room. Pero, ang kailangan ko is itong black version. Ito yung gagamitin natin para sa unit. Hello! And of course, kuha tayo ng mga ilang pirasong mga faux plant para sa mga walang gustong mag-alaga ng totoong halaman. Pero ito, ang cute nito. Like, go-to ko tong mga to kasi ang laki. Ang fluffy niya. Tapos, ang full cute ng colors. Yung karamihan ng items dito is pina-customize natin. Tapos yung iba, in-order namin online. So, ang binili namin, shinaping namin is yung mga decor, yung mga small piece of furniture, yung mga accessories, ganyan. So, tara, mag-decorate na tayo. Install na natin tong binili kong light fixture. Dito yan kakabit, nakaabang na tayo dyan. Next naman is bubuhin natin tong desk na to. And by natin, meaning siya. So, yung desk na yan, lalagay natin dito sa may window. Ayan, dito natin ilalagay yan. So, pinag-iisipan namin kung isi-center ba natin siya dito lang sa bed or dito sa buong wall na to. Hindi, pero mukha dito sa wall para pantay siya dito sa headboard natin. Ayan, ang cute ng mirror. Tignan nyo, simple lang ganito. Hello. Tapos, dito natin siya lalagay. Hanap lang natin ng pwesto. Ganda. Finally, tapos na natin i-makeover itong unit na to and na-achieve natin yung modern na look with the touch of industrial. Kaya, halika, tour ko na kayo. Pagpasok
pagpasok natin ng door dito sa left, dito natin nilagay yung living area niya. Actually, before, dito na nakalagay yung daybed nila. So, dito na natin tinip yung parang living space nila kasi naglagay tayo doon ng pang-dining at saka ng bedroom area. Papakita ko later. So, perfect dito yung living space. And syempre, priority natin lagi magdagdag ng mga storage. Kaya itong buong wall na to, dinagdagan natin ng storage. Ang dami yan. And itong bed na to, customized to, tapos daybed siya. So, pagka meron bisita, pwedeng dito matutulog, isa dito sa taas, tapos pull out din to. Ayan, pull out bed. So, pwedeng dalawa matulog dito sa side na to. Then, dito sa likod ng sofa natin, dito natin nilagay ito. Magandang mirror. Ang cute nito, sobrang naliw ako kasi ang nipis ng pagka-black nga. Ang ganda niya. Nagkakaroon lang ng pop of something dito. And, nare-reflect pa niya yung window sa kabila, kaya mas nagbe-brighten tong area na to. Tapos, dito sa side, naglagay lang kami dito ng nesting table. Maliit lang siya para pagpasok ng door, ito na rin yung parang foyer, pwedeng lagay mo ng susi. Tapos, dito sa sofa, ito na rin yung pinaka-side table nila. Kaya, perfect tong ganitong setup dito sa corner natin. Dito naman, dito natin nilagay yung dining space niya. So, gusto namin magkaroon ng iba-ibang corner talaga dito. Kahit studio unit siya, gusto namin ng may separation. Sobrang functional nitong area na to kasi maliban sa dining area, ayan, ang daming pwedeng umupo. Tapos, lahat tong ilalim, drawer to, additional storage na naman, syempre. And pwede rin siyang lounge, so parang additional living space kasi bench yung nilagay natin. Naglagay tayo ng mga pillow para comfy siya. Tapos, itong wall na to, itong buong back wall na to, naglagay kami ng whitewash na wood na merong pattern. So, very simple lang siya. Nagdadagdag lang siya ng texture. And, of course, naglagay rin kami nitong ilaw dito na ito yung pinaka-lighting nitong buong dining area. Black lang siya. Tapos, meron siyang leather na strap. So, bagay din siya dito sa theme natin ngayon. Itong set na to, itong dining table, ang pinili namin is yung white lang para, kasi ang dami ng element. Meron kaming wood. Itong chair, ang ganda, wood siya. Tapos, black. Ito rin gray para match lang sa walls natin. Tapos, may black tayo dito. So, ang gusto naming table, yung very clean, yung hindi na siya agaw sa attention mo, yan talagang ang papansin mo yung mga ibang bagay na nakapaligid sa kanya. So dito naman sa kitchen, actually wala kami masyadong ginawa dito kasi existing na to cabinet niya, existing na yan lahat, pati itong counter. So pinalitan namin itong taupe na subway tile kasi wala, parang feeling ko gusto ko ng very simple and malinis lang tignan tong area na to. Tapos itong cabinet na to, na-connected dun sa living room natin, dun sa set natin na storage. Pero ang pinagawa namin dito, hindi ito nag-open ng ganito. Iniwan namin tong space na to na open para dito nila ilalagay yung water dispenser nila. So, ang linis yung tignan. Di ba yun yung mga nakakainis minsan tignan na ang ganda-ganda nun ng unit mo, tapos biglang may bote dun na blue or whatever. So, nandito yun natin ilalagay. At least, from the front, malinis siya, pero easy access siya from the kitchen. So, ito yung divider na nilagay natin para i-separate itong parang dining, living space natin dun sa bedroom area natin. So, hindi siya talaga room, hindi natin siya nilagyan ng talagang physical na nagbablock kasi nandun nakalagay yung window sa kabila. So, gusto natin ng may konting separation, pero at the same time, yung liwanag tsaka yung ilaw, yung natural light, umaabot dito sa kabilang side ng unit. Very simple, clean, pero ayun, nagdadagdag lang siya ng interest dito sa space natin. Yung main closet slash wardrobe area natin, dito natin nilagay. Itong closet na to, existing na to, nandun to nakalagay sa kabilang side nitong unit. Nung nilagay namin dito, nung sinukat namin, as in perfect siya, parang meant to be to dito. Kaya, nilipat natin dito yung closet. So, wala naman kaming binago dito, pati yung finish nga yan na yun, existing na siya. Kaya, itong color na to, yun nga yung minatch natin dun sa color nung pinagawa nating unit dun sa living space. Tapos, dito naman sa may window area, so dito, ang laki ng window niya, ang ganda. Tapos, nagpalagay kami nitong mga blinds na ganyan. Ayan, ang ganda. Dito sa wall na to, dito namin ilalagay yung TV. Ang ginawa namin is, pinapaint namin tong wall na to na black din, para merong accent dito sa corner na to. At the same time, pag naglagay ng TV dito, parang mag-ano lang siya, magbe-blend lang siya sa wall. Ayun, yun yung mga gusto ko minsan technique kapag ayaw yung masyadong mapansin yung TV. Paint nyo yung likod niya ng dark para nagbe-blend lang siya. Tapos ito, dito sa window, naglagay kami nito parang console slash desk niya. Ang perfect nito para at least kapag nakaupo ka, nag-work ka, nagla-laptop ka, ang kaharap mo is yung view para maganda. So meron dun konting view nandun sa dulo. Huwag niyong pansinin itong building dito. Pero maganda yung nandun. So, ang pinili namin dito ng mga table is itong wood tapos metal yung mga frame niya.
Tapos, wala, ano lang siya, nagdadagdag lang siya ng industrial effect dito sa space natin. Dito natin nilagay yung bed area niya, pinakustomize natin tong kama niya, tapos nagpo-customize na tayo ng headboard. Dito sa back wall, naglagay tayo nitong dalawang artwork na to, na sobrang perfect ng design niya. Actually, dito sa artwork na to, tsaka kami nag-design na gusto namin accent color is yung blue. Kung naalala nyo kanina, yung mga throw pillow doon, may mga blue accent din tayo. So, ayan, ito yung may sala lang kasi ganda niya. Di ba? Di ba? Tapos itong bedding niya, ang binili namin is, instead na yung plain white, naglagay lang kami ng konting may pattern na ganyan na parang checkered, parang dagdag interest lang. Tapos yung pinagawa nating bed, itong wood, syempre, hindi mawawala ang additional storage. Ayan. Storage din tong ilalim na to. Ayan. So, ito yung divider natin. Ayun o, ito yung dining, ito yung bed. Sobrang cute lang yan. Tapos, wala, naaliw ako dun sa layout na ginawa namin. Meron siyang natural flow, pagpasok mo, living. Itong dining, nilagay natin malapit sa kitchen. Tapos meron kang walkway, nandito yung bed, malapit sa storage. Tapos nandun sa may parang desk area mo, nandun din yung parang TV mo na masarap tumambay dito. So, ayun, parang feeling ko. So, ayun, parang feeling ko, okay, yung layout na nagawa natin. Bye. So that's our makeover today. Sana nagustuhan nyo dahil ako, nagustuhan ko talaga siya. Actually, nung nag-start pa lang kami, tapos na-imagine ko kung ano yung look na gusto ko para dito. Wala, alam ko na na-excite akong matapos siya dahil gusto ko nang makita ko ano yung reality nung na-imagine ko. So, ito na yung reality natin. Hindi siya yung typical na studio na napahaba, ano siya talaga, yung square. So medyo nakapag-experiment tayo dun sa floor plan natin kasi yung door niya hindi siya nandun sa dulo like the typical na studio, nasa gitna siya. So natutuwa ako sa kanya. Yun lang, hopefully nagustuhan niyo yung makeover natin. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye!